Yan, sasakay ako dyan mamaya. Dito na tayo. Para magpalamig. May jacket si baby. Saan yung ano mo pala? Ha? Stick mo. T-shirt ka. Mamaya lalabas na ng mamaya. Huwag ko ang tanggalin yung mask mo. Asan na? Tumatalo siya. Balik ka na. Doon sa kabila siya. Balik ka din sa baba eh. Why nga?
Nag-exhibition siya eh. Send ko to kaya kay... Send ko to kaya kay... Guys, bilihan ng mga souvenir. Nung last year, nagbili ako dito t-shirt yung sale. Gusto bumili ng souvenir dito. Oo, bumili ako dito t-shirt namin dati mga bata. Pangit ng t-shirt na yun. Pangit to. Ha? Pangit ng t-shirt na yun. Dati yung Blue Ocean Park nakita. Ganito. Ganito yung binili ko ay hindi iba yung design na. Ganun. Iba na yung design. Blue yung binili ko dati. Mahal. Kahit birthday mo, pero noon may discount. Kahit birthday mo, wala naman sigurong discount.